Hi guys! Welcome and welcome back sa aking YouTube channel. At sa video na to, magkakaroon tayo ng magandang content ngayon kasi meron akong makakasama sa video natin. At ang magiging content natin for today ay Q&A portion. At sasagutin ng kasama ko ang mga inihanda kong tanong. At papakilala ko na sa inyo ang nag-iisang Maika Camille Ortega. Hi, Kams. Hello. Hello, ayan. So, siya po ang ating makakasama sa video na to. So, una sa lahat, magkaibigan po kami ni Kams. At, pero may mga bagay pa akong hindi nalalaman sa kanya. Kaya naghanda ako ng mga tanong ngayon para sasagutin niya, syempre, di ba? At tingnan natin kung masasagot ba niya to ng totoo or hindi. So, simulan natin tong video na to. Unang katanungan, Kams, kamusta ka naman? Kamusta naman ang isang Maika Camille Ortega? Kaya pa, pinakaya. Kasi may mga pagkakataon na, hindi na kaya. Ano naman yun, di ba? Pag-aaral, pamilya. Yes. Yun, yung pero ibang mga... Pero iba, parang may hugot eh. Umpisa. yun, okay naman. Masaya. Yun. Mabuti. So ito pa, Kams, nung mga nakaraan, madaming nagulat, di ba? Kasi nagpaikli ka ng buhok. Bakit? Anong dahilan? Ba't mo ito ginawa? Ang pinakadahilan is nagkasakit talaga ako sa ulo. Yung blood flow ko, hindi siya nasipsip na... Yung ulo ko, hindi niya nasipsip yung tamang amount ng blood. Kaya naglaglagan, napanot, ganun nangyari sa buhok ko. Kaya ayaw ko man, talagang nilunok ko yung takot ko para magpaikli. Yun yung dahilan. So, ito karugtong to. Ano namang naramdaman mo nung nagpagupit ka na? Takot talaga. Kasi nung time na ginugupitan ako, nakapikit ako eh. Tapos nagpipray ako, sabi ko, Lord, ikaw na bahala kung ano magiging itsura ko. Kasi hindi ko nakita yung sarili ko na magpapaikli ng buhok. Kasi maganda talaga yung buhok ko eh. Healthy talaga. Tapos bigla siyang naging ganun. Kaya yun yung naramdaman ko. Takot ka ba? Tapos hindi ko alam kung bagay. Hindi ko rin alam kung anong sasabihin ng tao. Basta gano'n. Pero ngayon, ayos ka naman, no? Parang sa paglipas at panon, nasanay ka na. Parang tinanggap mo na gano'n eh. Gano'n na, nakita ka na ng mga tao. Gano'n. Pero yung unang nagpagupit ako, kada lumalabas ako ng bahay, nakatuwalya ako. Nakatakip ako ng tuwalya. Kasi nahiya talaga ako. Ayoko. Kaya yun. Ito, isa sa pinaka-interesting na tanong. Gagawa ka ng isang pelikula. Anong ipapamagat mo sa pelikulang? Teka lang, isip na ako. Wala kayong alam. Yun yung okay, title. Wow. Wala kayong alam. Any background? Anong backstory na ito? Bakit? Wala kayong alam. Kasi ang pananaw ko kung paano kumilos yung isang tao ngayon. Merong factor yung nangyari sa kanya noon. Bakit ganun siya kumilos ngayon? Eh yung mga tao, di ba? Nagbibigay lang ng judgment. Ganun yung normal eh, yung mga tao judgment. So, ang title na gusto ko pag nagkaroon ng pelikula, based yun sa totoong story ng buhay ko. Yun yung gusto kong title. Wala kayong alam. Wow. Maganda. Kasi diba, may mga tao ngang, alam mo yung puro opinion lang, puro paninira sa'yo, pero hindi nila alam yung kung saan ka nang galing, kung anong pinagmulan mo, kung anong nararamdaman mo. Diba? Ayan. So, next.
Kung walang pandemya ngayon, Kams, nasaan ka daw? Nasa Galaan. Siguro Galaan. Naman lahat. Oo, Galaan na ano eh, malayo. Tapos, siguro mga beach, mga ganun. Beach. O kaya, nandun ako sa daan, nagda-drive. Kahit saan na ako mapunta. Nandun ako siguro. Yun. Next. Bibigyan kita o bibigyan ka ng tatlong kahilingan. Ano-ano yung mga kahilingan na yun? Una, may gusto akong bumalik. May gusto akong parang mabuhay na nawala sa life ko. Gusto akong mabuhay yung tao. Pangalawa, gusto ko bumalik sa pagkabata. Tapos maging matalino ako ng bata. Ganun gusto ako maging matalino ng bata. Tapos pangatlo, ano, pera. Kailangan ko ng pera. Maraming pera. Pera talaga. Yun lang. Nakakaano ha, parang bigla tayong lumungkot doon ha, so gusto bumalik. Meron diba? Talaga as in, meron talaga gusto. Para makabawi. Siguro lahat naman tayo, kung may healing tayo, di ba? Gusto natin pag bumalik sa nakaraan, di ba? May gusto tayo bumalik, kung ako man o pangyayari, di ba? Pero lahat ba lang siguro yung nangyayari ngayon, may dahilan. Di ba? So, ito. Bakit? Anong dahilan? Bakit ka lumipat sa back? Lumipat ako sa back kasi feeling ko nandito ang puso ko sa back. Kasi ganun yun, di ba, pag nag-aaral ka ng college, dalawa yan, dalawang estrato. Susundin mo yung pamilya mo na sila yung nagpapaaral sa'yo o susundin mo yung gusto mo talaga. Ang sinunod ko una, gusto ng pamilya ko. Gusto ni mama maging engineer. Siyempre si mama yung nagpapaaral sa akin. So, susunod ako sa kung ano yung gusto niya. Eh kasi dumating sa point na nagkaroon ako ng singko talaga. As in parang hindi pinalagpas kahit 3 months lang. Binigyan talaga ako singko sa engineering. Sabi ko, ay Lord, siguro pang box na talaga. Kaya dilipat na ako ng box. Kaya lumipat ako ng box. Yun yung dahilan. Pero ngayon, anong pakiramdam mo na nandito ka? Para akong nasa sarili kong bahay. Tapos, pumapasok ako na maayos yung mga tao sa paligid ko, magaan yung pakiramdam ko. Kasi dati sa engineering, papasok ka ng mabigat yung loob mo. Kasi sa utak mo, parang hindi complete eh. Yung na-absorb mong lesson, hindi complete. So, papasok ka ng kulang kinabukasan. Tapos, hindi na naman complete, papasok ka na naman ng kulang kinabukasan. Kaya ganun. Eh dito, parang kompleto ako kasi maayos din yung mga tao talaga. Mababait, saka mapagmahal. Yun. Tsaka diba, may isang bagay ka na ayaw ng puso mo. Tatawin ka talaga eh. Parang hindi mo siya magagawa. Hindi mo siya magagawa ng buka sa loob mo kasi nga ayaw mo. Diba? Ayun. So, karugtong to. Feeling ko karugtong to. Maganda to. Ano pangarap mo para sa sarili mo? Para muna sa sarili ko. Yes. Sa'yo mismo. Siyempre bilang tao gusto ko maging mayaman, dumami pera, tapos maging masaya. Siguro yun. Ay, hindi. Mali. Maging masaya lang pala kahit hindi mayaman. Kasi merong mga mayayaman na hindi naman masaya. Yun yung gusto ko. Maging masaya. Yung pag sinabi mong masaya sabi ako, ibig sabihin totoo. Totoo yun na nararamdaman. Oo. Yun. Saka sabi nila, di ba, money can't buy happiness. Oo, tama. Diba? Oo, tama. Ito, yan na may mga kakilala rin ako talaga na mayayaman, sila may pag sila may pera sila. Pero yung attention, yung saya na binibigay ng mga tao sa paligid nila, hindi nila yun nakukuha eh. Di ba? Ito naman. Ito naman ang pinaka-inaantay kong tanong. Ano itong gusto ng isang Kams? Boyfriend or girlfriend? Boyfriend. Boyfriend. Okay. Oo, totoo.
Kaya nga, kung iko-connect mo yung tanong mo kanina, kung meron kang isang pelikula na anong title, tapos wala kayong alam. Tapos iko-connect mo dito, parang magulta. Talaga? Boyfriend? Yun yung sagot ko, boyfriend. Kaya nga sabi ko, di ba, kung paano gumalaw yung isang tao ngayon, merong malaking factor, anong nangyari sa kanya noong nakaraan. For example, merong lalaki na mahilig mag-ayos. Diba, ang pagkakalala sa mga lalaki, basta-basta. Pero merong lalaki na mahilig mag-ayos. Tapos bilang tao, ay ano yan? Ano yan? Bading yan. Ganun, bading yan. Sure ka ba? Ayun yung question mark. Sure ka ba? Bakit meron lang something sa buhay niya? Bakit siya ganyan? Ba't ganyan attitude niya? Meron something sa family, may nangyari in the past. Ganon. Kaya, yun talaga yung pananaw ko. Kaya, ang tanong mo kanina, maganda talaga yun. Kaya, yun yung sagot ko. Eto. Meron, ano bang lagay ng puso natin ngayon? Ano bang status ng isang Camille Ortega? Ano ako? Puso ba? Puso? Wala. Wala. Walang nagpapasaya? Ano? Siya rin ang nagpalungkot. Hindi, wala na yun. Dati na yun. Kaya. So, okay naman na ngayon. Okay ngayon. Sinasabi ko yun. Tsaka na lang mapagtas na lang ng college. Yun na lang talaga. Oo. Oh. Parang ang hirap jowa sa panahon ngayon, no? Yeah. Diba? Oo, hassle. Hassle yan. Ito. Ito, masayang talong to. Ano ba pinaka-wild na nagawa ng isang Camille? Ala, ano wild ba? Pag mapasok yung wild, parang ang bas na ng isip ko eh. Wild! Siguro yung minsan nagda-drive ako, tapos ang bilis ng speed ko, tapos muntik na akong masagasaan talaga. Pero ang masagasaan ko is may naglalaba, tapos yung speed ng sasakyan ko sobrang bilis. Di ko siya nakita kasi yung sasakyan ko parang XUV. Ganun yung style. Ang bilis ng speed ko, di ko alam may naglalabas sa baba. Takbo siya, ang napipi yung batsa. Muntik na akong makapatay talaga ng moment. Yun yung pero wildest ngayon. Pero ngayon okay na. Natututo tayo sa experience talaga. Kaya okay na yung driving. Parang lang naman. Ikalma mo. Ha? Ito na, next. Sabi mo kanina, may gusto kang bumalik, di ba? Ito. Kung babalik ka sa dati, alin doon? Isa lang. Ano yung babalikan mo dati? Babalikan ko dati yung naging matapang. Kasi dati hindi ako matapang. Duwag ako dati. Sobrang duwag. Kung saan yung pagiging duwag is may kinain ka na ng sistema. Kung saan maling-mali yung sistema na yun. Yun. Kung meron naman akong babalikan dati, yun yung pagiging duwag ko. Kasi pag bumalik ako doon, gusto ko matapang ako. Ganun. Aww. Ba't parang lungkot? Ito naman, bilang nasa back ka, di ba? Mga arte-arte yan, di ba? Theater-theater. Kung magiging artista ka, anong gusto mong role? Gusto ko yung kinakawawa. So parang bida? Gano'n? Bida na kinakawawa? Or kontrabida ba na kinakawawa? Hindi. O pwedeng bida.
Parang ganun. Oo. Pag ginakawawa kasi more on sa mga ganyan, bida pala talaga. Oo, yun. Parang ganun. Pangarap. Gusto mo ba na nagagawin mong pelikula, ikaw yung bida doon? Ay! Ayoko. Ay, teka lang. Di ba? Hindi, ayoko. Ayoko. Okay. Okay, okay, okay. Ito, alam kong mahilig ka sa music. Di ba? Mahilig ka sa music. Anong kantang naiisip mo ngayon? As in ngayon? Ngayon? Yeah. Yung ano, kanta ni ano, ni Kastakli. Kasi yun yung uso ngayon eh. Lahat ng kada post ko ng TikTok, yun yung ano eh. Yun lagi, Miss Kastakli. Yun, yun. Parang napakinggan ko rin siya. Maganda siya. Parang nakaka-in love eh, no? Yung kanta na yun. Pero para sa anak yun. Pero ginawa para sa jowa ngayon, di ba? Para sa anak yun eh. Para sa anak yun. Ito naman. Dahil nasa kanta na tayo, ano pinakamahirap mong nakanta? Light of a Million. Ano yun eh? Kanta yun sa church namin. Tapos sobrang taas talaga. Tapos yung pinakanta sa akin yun. First time. Tapos sa harap ng maraming tao. Doon ko naranasan yung naka-heels ka, pero yung tuhod mo, literal talaga. Literal. Di ba merong expression na parang manginginig yung tuhod ko? Di ba may ganun? Pero yung moment na yun, yun talaga. Nanginig talaga. Tapos, kailangan mong i-project yung sarili mo sa harap ng maraming tao na okay ka, na hindi ka inaapan. Pero, alam mo, nanginginig na talaga. Yun yung pinakamahirap. Light of a Million. Papakinggan ko nga. Papakinggan. Ito comes. Maraming nagbalita-balita na ano, na dancer ka rin daw. Nako po. So kung bibigyan ka, ano pipiliin mo? Indak ba? O himig? Alam mo, mahirap yan sa part ko. Oo. Kasi, pero hindi ko sinasabing magaling ako ah. Hindi ko sinasabing. Pero mahirap talaga yan. Siguro ano na lang. Kasi parang yung puso, yung konektado sa kanila, di ba? Kasi minsan gusto ko sumayaw. Minsan gusto ko kumanta. Oo. So, mm-hmm. Ano na lang. Kanta na lang siguro. Hindi. Okay. Ito, dahil lumungkot tayo kanina. Ito. Ano yung nagpapangiti sa'yo? Yung kapag na... Ano ko na sabihin natin, naisip mo, naalala mo, nakita mo, ano yung, ano yun? Ba't ka napapangiti nun? Ano siya? Siguro ano, pag full tank yung sasakyan ko ng gasolina. Kahit saan mo, pwede ako makakunti. Alam mo yung tipong sasakyan ka ng sasakyan mo, pag sakay mo, uy, full tank. Alam na. Alam na. Siguro yun, isa sa nagpapangiti. Mga bagay na. Ito, mabalik tayo sa kanta. Di ba? Pwede ko bang malaman kung anong kanta ng buhay mo? Nako? Ano siya eh? Kanta ng buhay. Ano siya? Christian song siya eh. Yun yung kanta. Mm-hmm. Tapos, Christian song siya, pero kinakanta rin siya. Sa'yo ba namin marinig siya? Ano eh, ano lang, konti-konti. Ano yun yung kanta about, ang title ng kanta, You Know Better Than I. Parang, ang kanta ko is, parang ang stand ko, hindi ko alam kung anong mangyayari. Pero, ikaw, alam mo. Parang, you know better than I. You know the way
I've let go of the need to know why, for you know better than I. Pangit. Yes. Ganda. Nakakatawa. Ito. Ito, next. Nasabi mo, di ba, nagda-drive ka? Di ba? Marunong ka magmaneho. Saan mo gustong pumunta? Yung ikaw lang mag-isa? Batanes. Batanes. Kasi? Maganda eh. Maganda talaga yung lugar na yun. Kumbaga, ano, parang makakahinga ka ng magawa. Tapos parang kahit hindi mo na kailangan ng kasama. Parang masarap yun talaga sa mga gustong mapag-isa. Batanes. Talagang, yun talaga. Tsaka pa ano yun, no? Pa nakaka-relax talaga yung Batanes. Kahit sa picture mo alam tignan, di ba? Paano pa kaya pag pinuntahan mo na siya sa personal? Oo, tama. Ito. Ito ang pinaka-huli nating tanong araw na to. Ano ang tunay na kasiyahan para sa iyo? Hirap naman yan. Hinuli ko talaga to. Totoong kasiyahan, tunay na. Oo. Ano? Genuine love. Totoong pagmamahal. Parang yun eh. Parang once na totoo, magiging masaya ka na. Parang once na totoo, positive na yung mangyayari. Wala na negative. Parang yun. Yun, parang ang hirap pa. Ang hirap yung tanong. Pero yun yung sagot. Nahirapan ako talaga. Promise. Pero yun. At saka diba, kung may genuine love na sinasabi mo, iba yung dulot na saya nun sa tao, sa puso natin, di ba? Totoo. Ano yun eh, totoong pagmamahal, di ba? Minsan pa ngayon, totoong pagmamahal, hindi yun makuha ng iba, hindi yun, eh hindi yun makuha ng iba. Oo, kasi kapag genuine love, parang kahit itumbas mo siya sa pera, nonsense lang yung pera. Oo. Genuine love is, tumbas mo sa mga mamahaling sasakyan, magandang bahay. Hindi eh. Hindi talaga wala. Eh. Hindi nila kayang pantayan yung madulot sa'yo ng genuine lang. Kaya, genuine pa. So, ayun lang. Ah, naging masaya ka ba? Sa... naging masaya, tapos kinuman, tapos bumigat yung dibdib ko. Hindi, alam mo, bilang kaibigan, alam ko marami nagmamahal sa'yo. Alam mo, isipin mo lang lagi na nandito yung mga kaibigan mo para sa'yo, na hindi ka nag-iisa. Diba? At kung pinanghihinaan ka ng loob, diba nga, pray. Diba? Magdasal. Kung may gumugulo sa isip natin, sa puso natin, magdasal tayo. Diba? Kasi lahat yan, ma-overcome natin. Diba? Yes. Ayun lang. So, Rams, thank you sa pagpapaunlak mo sa interview ko ngayong araw. At yung marami akong nalaman sa'yo. Diba? Hindi ko alam yung mga sinasabi mo. Hindi ko yan alam. At salamat kasi alam, hinayaan mo akong malaman yan. Hinayaan mong sagutin yung tanong ko. At salamat. Maraming salamat. So, doon lang natatapos ang ating interview ngayong araw. May gusto ka ba i-shout out? Wala naman gusto ko i-shout out. Wala naman. Thank you. Thank you. Thank you rin. Yun lang guys. Thank you for watching and sana na-enjoy nyo ang aming Q&A portion with Michael Camille Ortega. So,
Bye. Thank you.